So mo na siya karon. This time I would like to call in another surprise guest to perform for you this evening. Pinaghandaan na to. Maganda talaga siya. Of course, please help me welcome with a resounding applause. Ang Ivana ng Char lang. Bitaw, Ma'am CG, for a duet with me. Okay, bago ang lahat, kasi gusto muna namin mag-thank you dun sa mga online viewers natin no, na mga sumusuporta po for John Mark Digamon. No? Yung mga nagbibigay po ng mga tips sa kanya through GCash at sa iba pa mga social climber squad para po ipaabot sa kanya ay itinutulong niya rin po para dun sa mga student na nangangailangan or kulang po sa kakayanan para makabili po ng mga school supplies. So for that, maraming salamat po. Tapos kaya rin po tayo kakanta kayo ni John Mark kasi kasama po sa suhol dahil dahil kasama sa suhol. Doon sa nagbigay natin maraming salamat. Ito na, shoutout na natin kasi baka mahirapan siya kanina. Brenchio Official, hello, magandang gabi. International Marites, Brenchio New Creation, hello sa inyo. The team Bungisnis is also watching. Ate Maribik Christensen, Miss Daisy, Seno Vilma Lagada, Mama Mary Hidalgo, maraming salamat. Ate Anita, Ate Sonia, hello sa inyo. Ma'am Shi Hong Kong, ayan, magkita-kita tayo this coming October. Ate JJ Ritz, and of course, Ate Opelia Raso. Ayan, maraming salamat po. Thank you so much. Ayan, ito na. Para pa sa inyo lahat, sa mga nandito po, please don't forget to follow Hinaguan Nature Park. Para pa sa inyo lahat. Bakit ngayon ka na? Bakit ngayon kailan ang aking puso? Asang-asalipak na. Meron ng naman. Sana'y naman ko. Ano yun ni Reds? Mas mukha pa ako ninang nitong batang kumapit. Sana tayo? Ay. Nadarating ka sa buhay ko, di sana'y naghintay. Ang taas ha. Ikaw sana, Ikaw sana. aking yakap-yakap. Ang iyong kamay, lagi ang aking hawak. At hindi kanya. Bakit ngayon? Bakit na? Parang may mali talaga. Sa buhay ko, pilit pinubuksan ang sarado ko ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba'y dapat ko nang limutin? Nais kong malaman bakit ngayon Tinatamaan ka din. ikaw sana Ang aking yakap-yakap. ay lagi ang aking
dumating sa buhay ko. Pilit Pilit binubuksan Masarado ko ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa nararapat sa akin. At siya ba dapat ko lang limutin? Dapat limutin. Nais kong malaman Nais malaman bakit ngayon ka lang dumating. Natapos din. Thank you so much again. Thank you so much to Ate JJ Roots and to Ate Daisy. Thank you so much. Yan, para sa iyong mga blessings tonight. Maraming salamat po muli sa mga nagpapabot ng kanilang mga blessings for John Mark. Thank you guys. Let's get Ma'am Gigi. Wala na akong utang ate ha. Bakbak. It's DJ.